Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa EA Loft TV. And today, ayun na nga, kakamustahin natin yung mga warrior natin, yung fresh na sinalang natin sa training sa Lupao Nueva Ecija. Nasa 121 to 125 air kilometer distance na rin yun, no? Kaya kung gusto nyo ako samahan at makita yung dalawa natin na isasalang natin sa North Derby Race itong darating na September 17, samahan nyo ako, tara. Good day mga ka-EA, welcome back sa ating YouTube channel. Time check, 6:56 AM. Ayan, napakaganda ng putok ng araw, no? Maya-maya na lang konti, magpapakawala tayo. Dahil eto ang tinitraining natin, eh, kailangan mabatak na sila ng todo. Dahil sa September 17 nga, yung first lap ng aming derby dito sa UBFRC, no? So yung first lap is dyan sa Sulano. So, ang layo is nasa 180 kilometers. So, ang pinaka-latest training na itong dalawa natin na ilalaro natin sa norte, itong si Black Mamba tsaka itong si Boy Tapang is nasa 125 kilometer air distance na, no? Which is dyan nga sa Lupao, Nueva Ecija, no? So, kahapon, yun. Maganda yung binigay nilang performance o yung previous vlog natin. Yun yung nakita nyo or napanood nyo. So, ito yung dalawa. Nai-recover ko na rin sila. So, mamaya, susubukan ko silang parondahin. Sana rumonda, no? So, kung mapapansin nyo, nawala na naman dito yung nilagay ko ng mga young bird. Kasi nga, medyo mali pala yung ginawa kong strategy, no? Kasi nga, ang tendency, yung mga warrior natin na sinasali sa training or dito sa derby, eh, baka nga may mga dalang sakit, no? Which is etong mga young bird na sinama natin dun. Kalimitan, yung mga young bird, yung mga dinadapuan ng sakit kumpara dun sa mga tinitraining natin kasi mas malalakas na yung immune system nila, no? Kaya eto, binalik ko na lang muna ulit yung tatlo nating foundation bird dito, no? So saka na lang natin sila i-viewing. At eto naman yung update sa ating breeding section tsaka yung mga naka-quarantine natin, no? So nagkaroon tayo ng pagbabago regarding dun sa pagbigay ng gamot. So nung dati nga, gumagamit tayo ng budget meal na gamot which is yung dexamethasone. Meron naman tayong mga napagaling na mga ibon doon, no? Kaya lang meron din tayong mga hindi napagaling na ibon. Kaya eto, nung may mga lumabas na naman na sintomas yung iba nating mga warrior, especially eto, yung second clutch to, eh. Ito yung sumalpok sa atin. Nagkaroon din siya na one eye cold. Hindi ko siya kinaya na pagalingin sa dexamethasone. Kaya yun, sumubok tayo ulit ng pinaka quality. Medyo expensive pero siyempre kailangan natin i-secure para nga hindi na mabawasan yung warrior natin. So gumamit tayo doon ng Cure Gold. So pagdating sa Cure Gold, pag meron ng one eye cold yung inyong mga alaga, usually 5 to 7 days yung pinaka pag intake para nga ma-recover or para mawala yung pinaka sakit nung ibon nyo, no? So doon naman sa prevention, 1 to 3 days pwede kayo magbigay ng Cure Gold doon sa mga may sintomas na, no? Kumbaga medyo nakita nyo pumipikit-pikit na, agapan nyo na, pwede nyo na agad bigyan ng Cure Gold para nga hindi na lumala. So ito yung huling update natin nga dito, may isa pa lang silang egg. Ayan. So ang bala ko talaga dito is hindi ko ipipisa yung egg nila, no? Kaya lang nagbago yung isip natin, may naapag suggest kasi na tropa na sayang naman kung hindi dispose natin yung first clutch, no? So yun, bubuhayin natin yung dalawang egg na nilabas na ito ni African Black Eagle. So tingnan natin kung ano mangyayari. Actually hindi ko pa nakita kung merong similya tong dalawang egg nila dito, no? So baka mamayang gabi or mamayang hapon subukan ko, kasi tansya ko dyan is baka nasa 4 to 5 days na. So tamang-tama lang para malaman natin. Ayan, no? Tingnan nyo naman. Grabe talaga yung lambing nito nung stop band rip natin, no? Yan si Omega Line. Talagang gigil na gigil, eh. Kaya lang hindi natin ito gagamitin pamparonda. Sabi nila maganda raw pang street race. Kaya lang stockboard natin yan dito, eh. So shoutout nga pala sa Bio Pigeon, Bioresearch dyan sa Sukat Paranaque. Especially sa mga ninong foreign supplier, no? So ito galing to sa kanila. Regalo nila to sa atin sa EA Love TV. Yan. Ito yung una nating regalo na nakuha. So shoutout din kay Mr. Allen Lee sa pag-accommodate sa amin
So twice na tayo nakapa-shell diyan sa Bio Pigeon. So yan. So soon gusto ko ulit bumalik diyan para kamustahin si Sir Alan, especially yung mga imported pure lines na mga ibon diyan sa Bio Pigeon, no. Oh my god! Wow! Update muna tayo mga ka-EA. Time check 7:01 AM. So usually pagdating ng training sa club, pagdating ng derby, eh nasa ganitong range ng oras nagre-release ng mga ibon yung mga truck, no. So pwedeng 6:30, 6:40 hanggang 7 o'clock yung pinaka late. So eto this time susubukan natin parondahin yung tatlo natin na natitirang flyers dito, yung dalawang ispang north, tapos yung isa kapatid na buo ni Boy Tapang, which is gagamitin naman natin sa south sa darating na January, no. So eto na, kakalampagin na natin sila. Mamaya na tayo magpapakain. Nagkumahos! Ayun na. So tatatlo na lang, oh. Medyo nakakalungkot tingnan pag tatlo lang yung pinapalipad mo, no. Dapat sana kahit mga 6 hanggang 10 maganda tingnan. So tingnan natin yung magiging performance ng ronda nila ngayon. Pero yun nga, no, na-recover na natin ng maayos yung dalawa nating warrior. Maganda na ulit yung hubog ng katawan nila. Pero yun, hopefully pagdating ng first lap may maganda pa rin yung ipakita nilang performance, no, yung dalawa nating natitira na isasalang sa North Derby. So kahit nga hindi tayo man lang makakuha ng mga placer, wala namang problema sa atin yun. Ang importante, ayun na sila. Ang importante, dumulo man lang sana itong dalawa natin na natitira nating mga warriors, no. Ayan. Years later. Bang! Ayan na mga ka-EA. So, pakain na tayo ng mga breeder natin, stock bird natin, especially ito mga naka-quarantine natin na mga warrior. So, ito nga, no. So, hindi mawawala syempre yung ating homemade na super biotic gawa ni EA Loft TV. So, para makita nyo yung epekto sa kanila kung gaano kaganda. Ayan, no. Ayan, pasintabi na lang sa kumakain, no. So, buong buo yung dumi. Especially nung ating may egg dito. Ayan. Ayun, no. Eta nyo ba? So, medyo nakapaglinis na kasi o kaya yung mga previous na poops nila, hindi nyo na makakita. Update muna tayo mga ka-EA. Time check 7:33 AM. So, ayan. Nagpasokan na yung dalawa nating warrior. Ang problema, natambulan. Ayan, no. Binubulo na naman ni Black si Boy Tapang. Hindi niya pinapakain. Kakalagay ko lang ng patoka sa kanila. Ito yung problema ko dito kay Black Mama. Masyadong siga. Ayan, no. Ang gaspang. Ito lang, ha. Pukulin niya muna kita. Hindi na makakain sa iyo yung kasama mo. Ito, ito. Ay, nako. Parang away bata lang, no. Ayan, no. Si Boy Tapang. Ay, Boy Tapang. Si Black Mamba. Napakasiga. Hindi niya pinapakain. Yung isa kong warrior na pinaronda, hindi pa bumalik. Sumabay dun sa nag-raiding dun, no. May nagpakawala kasi dun. Sumabay siya. So, ang bumalik, itong si Boy Tapang lang. Tsaka si Black Mamba. Yung isa, nawawala. Nagpadagit ata. Awit. Namamares na rin kasi yun, eh. Wala dito sa mga pinagdadapuan niya, eh, no. Wala, eh. Dapat kanina pa yun nandito. O, mababawasan pa tayo na isa. Talo! Ito na mga ka-EA. So, dito naman tumambay si Black Mamba natin, eh, no. Nahanap niyo yung previous na kapares niya. Yung paborito niyang tambayan, eh. Nakakain na ng konti si Boy Tapang dun sa ating flyers loop. So, subukan natin itong hulihin. Ayun. Mas ka nga dito, naiisa ko sa'yo, eh. Pakasiga mo, eh. Ayan. So, isa nating warrior. Nakasama nilang Ramonda kanina. Wala awit. Nawawala na. So, bahala siya. Kung magpapadagit siya, uuwi siya.
So hanggang dito na lang yung ating vlog for today's video. Maraming maraming salamat dun sa mga solid supporter natin. Siyempre huwag kakalimutan mag-like and share. At dun sa mga bago, siyempre mag-subscribe dito sa EA Loft TV. Yan. Ito yung siga. Maraming maraming salamat. Ingat kayo mga kalapatids. Sige natin. Ingat kayo mga kalapatids. Keep safe. God bless.